What can you say? Masarap. Masarap? Can you look at the camera? Sarap. Masarap? Nakuan pa. Hey guys, welcome to an episode of Bisdak Chef. I'm your host, Rex Alba. And in today's episode, we'll be cooking Bistek Tagalog. Check this out. This time, we are going to the Philippines. So sa Bistek Tagalog, we want to use this, dito skirt steak ang tawag dito eh. So manipis na siya, pero kung gusto mo ng yung parang different cut ng beef pwede rin, pero ang hirap talaga i-slice na manipis. The more na manipis siya, the lesser time na kailangan mo ng marination, at the same time mas mabilis na lumambot. So in this case, skirt steak ang gagamitin natin. So we're just gonna slice this. You don't want to cut it, parang malaki masyado. So depende sa size na gusto mo. You can always. There we go. So guys, may bisita tayo today. So she is from Cebu. Let's all welcome Joanne. Come on in. Hey, kumusta? Tara itong kuhan. So, taga Cebu. Cebu kayo. Asa magkadapit sa Cebu, te? Mabolo. Mabolo, oh. Pero ngayon, nasa ano na siya sa Ohio na. Oh. Unsay mong, pila abok anak ni mo, te? I have 3 kids. Okay. Kasi nakakibisita ron, di ba? Kauban na to. Later on, mo join na to. Yes, we have. Naami usa mo join na mo. So sa Cebu, unsa may tigluto ba ka? Luto kayo. Mo ba? Ikaw mamuluto lang ani. Hindi, Bistek Chef. Unsa may paborito nimong nilutuan sa Cebu? Unsa yung paborito nimo? Humba. Humba. So, humba, by the way, is pork siya. Tapos, gamitin mo tiil o yung belly or... Belly, sometimes tiil. Okay. Pero unsa man itong luto? Bistek Tagalog. Bistek Tagalog. Yep. So, karon ato ning tagod-tagod. Dili depende sa slice nila kung sa ilang ganahan. Wala may wala stick to nga size. So, after this, we're gonna be smashing our garlic, and then we need to marinate this with soy sauce. Ang gamit ko parati is yung Silver Swan soy sauce. So, we will chop the garlic now, okay? So, ikaw sa may style nimo sa konte sa imong bistek? Marinate, then... Marinate gihapon. Okay. Ako, kung mag-slice ko sa garlic, I want to put it in a Ziploc bag instead of naman ko kanang meat tenderizer, pandukdok, pero ganahan ko ibutang sa Ziploc bag kay sayo na kay siya. Dili mga tagak ba? Yeah. Oops. All right. So now, nanatay garlic, nanatay atong slice na beef, ato ni siyang sagol na to tanan, okay? By the way, we already washed our beef earlier, okay? Storya sa diha tay mo hilumon makay ka? Lami mo ko kayo. Kaya we also mix salt in this. Usapan mo. Tapos may may Brown sugar. brown sugar gamit ko. Ikaw, gamit pa Brown sugar, always. Brown sugar. Unya nasa ko iti gamit nga lately lang ko gumagamit Hondashi. So it's like I said sa previous episode ko, it's like magic sarap, but this is made of bonito flakes made in Japan. So organic na parang magic sarap. Wow. Yeah. Well, at gamitin natin ni iba later. Now we're gonna add our soy sauce.
I'll put the measurements sa ano sa buong video sa descriptions, okay? Good now. All right. And I also add our lemon. Ito. That makes me hungry. Mhm. So kani karon nasa ko'y gamiton nga sa Pilipinas maybe may ano kayo may marami king ano doon maraming Lemoncito doon or sa ibang mga lalo ng mga OFW na nanonood sa atin siguro may mga Lemoncito kayo pero dito sa amin sa Ohio mahirap pero na yung mga nagtatanim during summertime sa kanya iba winter time sa bahay. So ito Calamansi oh. Yes. Pero ito nga nakabili ako sa Asian store na ng Calamansi na juice. Pure calamansi. All right. Now, after that, we're gonna add some pepper. Ganahan kay kuguan fresh nga pepper. Di ko tagsari ko magamit og kanang pepper nga ground na daan. Kaya ang baho, di ba? Favorite mo sa anak. Ang Bistek Tagalog? Oh, that's good. All right. So, i-mix natin na siya. So we're gonna let it sit for 15 minutes. So normally, nilalagay ko to sa fridge for 15 minutes or so. 30 minutes para ma-maximize mo flavor depende sa kuan mo sa kadaghanay mong beef. So we'll visit this 30 minutes after, okay? So 30 minutes after, this is what we're gonna do. Yung beef natin na minarinate natin, tanggalin natin yung liquid niya. So yung soy sauce, yung marinade tatanggalin. I would like na mas matanggal din yung garlic kasi para hindi matutong kaagad pag prito natin. So we're just gonna do our best para matanggal yung garlic, then i-fry natin sa oil natin. So I already turned on the heat and I need to put the oil in my pan. Don't worry about the oil, guys, because you can always remove the excess oil later, okay? So, once na mainit na yung oil, pipituhin natin ang beef. So, masyado nang ang bango na nito dahil na-marinate na ito for 30 minutes. The longer, much better, pero you don't want to over-marinate it too. So, ako, most of the time, 30 minutes, mostly mga siguro the max would be 12 hours for this. Kasi pag masyadong na-over-marinade mo, mag-iiba rin effect dahil yung mga protein niya na breakdown sa yung marinade natin. So I think we're ready to fry. There you go. Hirap magluto, talsikan dito. Itong ang slice ng ng Bistek Tagalog, you don't want to ruin yung shape na circle ng onion. It looks a lot better pag maintain mo yung circle na shape ng onion. Kasi minsan depende sa kung anong tawag ng dish. So but for this dish, much better na talagang buo yung bilog. Okay? Alright, so ngayon, tatapusin natin yung pinito natin. Alright? So makaraan ng siguro mga 10 minutes. So, depende pag nag-boil na yung beef nyo, yung niluluto mo, hindi mo kailangan na para maging tuyo yung yung marinade. So, may konting liquid, much better po. Pero kung ang beef nyo is medyo tigasin or hindi yung skirt beef, you need longer time para i-simmer. Okay. So ngayon, sarap na to. Naamoy ko na. Lagyan ko konti ng bell pepper. Mahilig ko sa bell pepper. Tsaka pag black bell pepper tsaka white pepper ihalo nyo, ang sarap.
Now, konting ano lang, huring-hirit sa calamansi. At saka, yung Hondashi. Hondashi, nasabi ko na, is like magic sarap pero organic siya. Made of bonito flakes sa Japan. Naibili ko to sa local stores dito sa sa local oriental stores sa Ohio. Now, kung gusto niyo naman na medyo may sabaw-sabaw konti, you can always add an additional water in it. But now, I think our bistek is done. Tapon ko lang yung mga perfectly cut na onions para maganda tingnan. Then, pwede ko na patayin to. Maganda to pag maganda sa presentation pag medyo fresh. And ang onions is very rich in antioxidant. It is also rich sa antibacterial. Actually, sa video ko, sa Puchero video ko, nakalagay lahat ng mga nutritional values ng mga ingredients. Dahil that was intended para sa coronavirus. Okay. So, we are gonna serve it. All right? May mga bisita po tayo today. Si Joanne. Mia. Say hi. Hi. Og na kinukusgan. Anjume. Hi. Taga Cebu. Taga Cebu. Sana sila. Taga Bisaya. How are you, Mia? What can you say? Good. Are you excited? Yeah. All right. So, sa usa lang kay may budget. Okay. Try that. So, karon pakit-cute na for later na ay hab-hab. Kuhaan ka na, sana na ay kanon. So, tingnan natin kung ano ang reaction ng natin, mga guests natin. Mami ha? Mami tayo. Aha. Mia, what can you say? Pagkakit lang. Apil na. What can you say? Masarap. Masarap? Can you look at the camera? Masarap. Masarap. Natuan pa, namit din. Okay.